Ito siya. Ganito ang laman niya. Ganyan. Yung packaging niya. So, yeah. Yan. Ganda. Yan yung laman niya sa loob. Ito siya. Napakaganda. Sa packaging pa lang ganda na. So, yan siya. 20 megapixel, 5K, 4K, 30 feet, waterproof, voice control, 8x slow-mo, data overlays, time warp, 1080 live streaming. Pwede kayong gamitin habang nag-live stream kayo, mas maganda kasi 1080 siya. Super Pod HDR, RAW, webcam mode, touchscreen, and yung 9 is 3.0 for the hyper smooth kasi yung 8 is 2.0, so this one is better. So yeah, let's start. Gonna open it. So ito yung loob niya. Okay. Ito yung loob niya. Meron na siyang sariling case. So yeah, unlike ng mga previous na GoPro, wala siyang case. So swertihan ko lang na this is the first ever GoPro I bought. Ano ba? Basta nabili ko siya. Ngayon lang ako nag-GoPro. So buksan na natin kung ano yung laman niya. So ito yung laman ng loob ng bag niya. Yung mga stickers, tapos instruction, and manual, tapos cable. Yan siya. Cable siya, ganyan. Tapos battery. Yung battery po siya. Hindi ko alam kung ano to eh. Basta ito po ang laman niya. I don't know what's this. I think for this. Tapos ito yung pan-lock. Ang lock niya. And hindi ko alam kung ano to. Ano ba to? Yan siya. Yan yung include niya sa box. Tapos itong pinaka-main. Ito yung GoPro 9. Yan siya. So pag nabili niyo, yan siya. Tapos front camera, front screen. So pwede kayo kapag nagbablog. So makikita niyo rin sa harap. Selfie, ganun. Tapos ito yung niya, back screen. O diba? Ganda niya. Tapos yung thickness niya ito, mas siya, mas makapal ang niya kaysa sa mga previous na GoPro. Itanggalin natin yung plastic. Okay. Try natin buksan. So para makita natin yung ayan, power mode niya. Tapos ano ba to? Dito yung niya. Dito kinakabit yung mount ng mga selfie stick, ganyan stick. Tapos battery here, ganyan siya pagbukas niya. Tapos yan, ganyan siya. So battery ito yan. Yan siya. Tapos makikita nyo ang SD card dito. Tapos yung pang charge. Ito, dito siya kinoconnect. Tapos dito yung power. So try natin buksan. Speaker here. Ayan po siya. Wait lang natin. So next video ko, natin. I-try natin. Masasabi natin kung okay ba siya or ano. So try natin siya for our next video. Okay, so that's it for the unboxing of my GoPro. So it comes with this accessories. Pag bumili ka dito sa Canada, so ito yung naman niya. Maraming accessories. So anim siya. 6 siya. 6 siya. So under na ito. Sa camera. Yan. Pwede siya sa tubig. For water siya.
Ito siya. Ayan. Sa ulo siya. Sa ulo pwede. Ayan. Pwede nyo siyang lagay sa ulo. Ayan. Ang tripod. Mini tripod. Yan. Yan kasama niya mini tripod. Tapos this one. Ito. Kasama niya siya. Ayan siya. Ito pa. Ayan. Tapos, so dalawang ganito kasama. Tapos stick. So ito may libreng stick siya, nahaba ito siya. So ilang ano ba siya, monopod, kasama na rin siya doon sa bundle. Ito pa yung isa, ito sa body to. Siya sa katawan. So, ganda. Kompleto siya. Nakasave ako kasi nakasave siya eh. So, binili ko na siya ng bundle. So, ayan siya. That's all for today, guys. So, hopefully you like my unboxing of my GoPro Hero 9 Black. So, don't forget to like, comment, share, and subscribe. See you guys on my next video for the itatry natin yan sa next video natin kung gaano kaganda yung quality ng video, ng photos. Okay, see you guys next video. Bye bye, thank you.